Over. Okay po, takadigday tabi. Ngunyan na. Yan sarong mo? Sarong ka. May importante kitang paghurulan. Puta ng gana ka day. Gana ko ngunyan ka, gana. Oh, sige. Ah. Okay, salamat. Over. Mga 15 minutes, manya ka na ka. Sige, overflow. Luluyan, signal kang anong kung ini ah. Primo! Oy! Okay na kuya boy. Dago sa may importante kitang Malay kuya. na hapon tabi, kapitan. Malay na hapon. Ito kami na tayo. Ate, nagbabugaw kang, uray. Ay, hindi ko lang ulit mo naman. Uray ko naman. Ngunyan, alat ka ta, sulagbo ko. Lata niya ang palandig sa tablet ko. So, sa kuyang mga plataforma di gobyerno mga. Oh, Kan yan. ako. Yan. Yan, nakasave na ligi sa ano ko, sa tablet. Alat ka. Ngunyan, pinapulanta ka, Kuya Bo, tayo kang gigibuhong sekretaryo, kang barangay. Sekretary kang barangay? Sekretaryo kang barangay. Ika naan sa kuyang ilalag na sekretaryo. Ako masurat kang mga minutes. Mga minutes? Pag mamiriting. Tama. Buda pag may maralaw na mga tao dito sa barangay ta. Siyempre. Iyan ang mga gibukan mga... Sa mga reklamo, ikan mako niya. Pero habok ko kan mga reklamo. Ha? Dahil mo pagsurat ang mga reklamo. Pag may reklamo, dahil pag-intindiyaw. Hindi sa barangay makahimik man. Iyan. Barangay matahimik yun. An mo yan kung sa barangay matahimik. Peaceful. Dahil ribo. Pag may nagreklamo, halimbawa ngayon may nag-arayutan. Dahil iyan, dahil ang pag-anuhon. Dahil ang pag-intindiyaw, dahil pwedeng mag-anuhon. Barangay matahimik. Kung ikang maayaw. Kung ako maayaw? Oo. Siyempre nalagbak baga ano. Ay, yan kay Paul ang ilagbaw. Tayan, sabi ka po nagkay, pang-api. Yan. Pang-api. Bagay, may tinapusan ka man ang gano'n eh. Yan. Major in vulganizing. Yan. Iya. Major. Tapos, Kay Puan, dahil kitang mga ribok. Dapat puro katahimikan. Ngunyan sa kuyang mga plataforma ngunyan bagaong itinara. Ngunyan gigibon, tanaan, ninot na yun, at mapag-ibog kita kitulay. Tulay, bako sa salong, basta mag-ibog tang tulay. Pantay, pero katagal tulay. Kaalig sa barangay matahimik, puro pantay baga. Puro pantay. Ngayon igwaman na dito na tukadan, papatulayan ta. May footstep, tapos pasiring ka. Footstep naman pababa. Nganing, sabuhan mo ng puro pantay. putuwak gayon, tabi. Kap, Putwek. putuwak. Ula ko putwek. Pwede mo footstep. Footstep. Pwede ba? Left and right. Left and right. Hindi. May wataw na tulay. Kapag-ibog ki basketballan. Panduang. Basketballan. Ano yan? Oh. Up and down na mga harong ko. Hindi, hindi pagbasaho na up and down na ano. O dahil ini. Apoy na ini. Hindi sumakako ako ini. Oh. Halo. Igwa ka man didi. Pag-ibota ka mag-Islam. Halo na natin. Araw na kula ba? Ako yan ang pwede kang barangay na tayo ni ka. Isusukla ang pala. Iyan ang pigsabi ko sa ibo. Tayo kita kan madalay. Eh man, tadi. Kitang duwang ano. Si sekretaryo. Treasury raw. Oh. Tad kakahuro ng kumanta. Ano dapat? Igwa kita kipagka sa laro. So, Up and down na harong na paraligot. at ilay mo ba yan? Ipagbasahon na. Ini o, tiga po ng kay. Yun na. Ngunyan. May 5 security guard. Ata tayo ba yung pagpalabasahon na? Ay, maraman na. May CCTV 40. Kada pagkakagawa. Pasiguro yan. Dahil mga baka masalis yan ba kita araw ka. Ang git na ipapagibo ni Sinso. Wait, at tayo ba? Nakulong ang proyekto pala sa sarili mo rin. Dako lang ang proyekto. Sa pagsadiray, Yan, tanganing matabangan ko ang buhay ko. ang barangay hall sa harong ko. Ay, siyempre tanganing dahil na baga ako mag-ano. Medyo, arang baga ako, medyo maluyo baga Ayun, plataforma. Okay talaga. Libre ang tubig pag naglaog asin ko ang drum.
Yan, tanga mo yan, o sa ano yan, pampayra yan, kang, ano ba, para ira. Maintenance. Maintenance. Pao mo para na. Sa kuya gabos malaog na ano ni para haro. Yan, siyempre, may git ako duman, matitialis sila. Kaya mo na bigas mo at nagkaturo mo ito biro mo kung Iya ako nang, mangyayari talaga ah. mangyayari na. Dahil pag ako nang gagana kanina, Oo. nguyang gana na, kaya lubos-lubos yung tana. Oh no! Mga sekretarya, naintindihan mo na itong siguro ng taha. Ala tigo pa. Igwa pa? 20 por 20 ang dakula kang Yes, yung ano ba gata, kung may makibakwar ba nga na may mga typhoon, siyempre dumasalan ko dapat paiwason ko. Tama. Yan, ayun na, okay na kita ha. Ayan yung tabi. Yan ang Pero magayon ikaw na. sa natabi akong kahilingan tabi kapitan. Ano ito? Na kung pwede may solar man lamang. Solar? Oo. Ay, maano kita, ma-purchase kita ki mga solar. Saan solar? Saan mo sana? Ay, ba, di sa katalan mo dahil na, dumaan siya sa imo makipag... Pero ang may akong susular, so panlanob na. So ano na. So panel, lanob na kang harong do. Yun. Ganaw? Oh, yun. Ba't sa ka sana magparali ko kayo yung mga ano, tangin eh. Oh, sige. Papaboran ta ka. Okay, no, ang primero tang sesyon sa Disyembre. Disyembre. Sige tabi. Ang pakatuma posisyon ta. Tama po sesyon. Sige. Ama na, sekretarya. Salamat tabi. Sige, kapitan. sige. Dahil pa ako nakaluto dyan kan ano, murko. Ipadala ko sa naduman sa along mo. May mga umba dyan. Nakulo, nagpadaw sa kilimang orig. Kurig sa Sige, orig na wala pa. sabi kaya ni Mrs. Mo, ipadara mo dahil sa kuya. Ay, ne. Ang sabi ni kapitan, ipadara mo dahil sa kuya. Tangan nila madalan ko na. Ay, na. Sige. Dahil ko man ipagtaramduman sa iba na ano. Balak na ka na. Sige. Tatawad, may makontak sa kuya. Maluway-luway na ako. Sige. Sa may kahuron pa man ako kayo tawag. Okay.